is your number one SM radio station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. My friend once asked me, paano mo nasabing si Greg na nga? I paused for a moment, thinking of the best answer. But in the end, I just said, basta, mararamdaman mo na lang. Her question really bothered me and I've been thinking about it for months now. Naalala ko pa yung mga panahon na sinustok ko pa lang si Greg. I would go to school 1 to 2 hours before my class just to have a glimpse of him. Nagsimula ang lahat nung manligaw yung friend niya sa friend ko. It so happened na walang mga phone yung mga kaibigan namin, so yung phone namin na naging way nila to communicate and to know more about each other. Dahil doon, napadalas na ang pagte-text namin ni Greg sa isa't isa. Nagkapalagayang loob hanggang sa parang kami na ata ang nagliligawan. Yes! Eventually, nagkabigayan na rin kami ng Facebook account. Mas lalo tuloy napapadalas ang pagiging stalker ko sa kanya. Pero kahit magka-FB na kami, parang hindi pa rin niya ako masyadong napapansin. Ine-expect ko na magiging papampam siya sa akin, pero kabaliktaran na nangyari. Dahil doon, ay mas lalo tuloy akong naintriga kay Greg. Hanggang isang araw, niyaya niya akong lumabas. Hindi para makipag-date, kundi para kwentuhan lang ako tungkol daw sa babaeng trip niyang ligawan. So parang lumalabas na gusto lang pala niya akong maging best friend. Yung tipong mahihingan niya ng problema. Magkagayon pa man, mas lalo pa akong na-attract sa kanya. Ini-imagine ko, sana ako na lang yung babaeng kinikwento at gustong-gusto niyang maging jowa. Habang patuloy ang friendship namin ni Greg, umiksena naman ang isa pa niyang kaibigang lalaki. Nakipag-close sa akin at alam niyang gustong-gusto ko si Greg. Naging close naman kami pero ingat na ingat ako. Dumating kasi yung point na parang nalilito na ako. Parang nako-compare ko na silang dalawa ni Greg. Sabi ko sa sarili ko, sana ganun din si Greg gaya ng kaibigan niya na ite-text ako araw-araw, tatanungin ako kung anong ginagawa ko. Sana ganun din si Greg na i-give up ang basketball and computer games niya, makasama lang ako. Sobrang nangangarap talaga ako noong mga panahon na yon, na feeling ko hindi naman magkakatotoo. Pero sadyang ang bait lang talaga ni Lord. Just like any girl's dream, Greg finally noticed me one day. He started seeing me as the girl who is not just a friend. Yes! One time, sinabi niya sa akin, may gusto sana ako sabihin sa'yo eh. Inabot pa kami ng almost 2 to 3 hours bago niya nasabi yung gusto niyang sabihin. Ang sasabihin niya lang pala ay, alam mo, masaya ako kapag kasama kita. Tsaka napapangiti mo ko. Yes! Yun lang yun. As in, yun lang ang sinabi niya na pinag-isipan pa niya ng ilang oras kung paano sasabihin sa akin. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Kung matutuwa ba ako, maiinis, o magagalit,
Iniisip ko baka rebound lang niya ako kasi hindi siya pinapansin ng girl na gustong-gusto niya. Pero naisip ko din na maswerte pa rin ako kasi alam kong hindi naman ganun ka-expressive si Greg pagdating sa feelings niya. Napapansin na ng mga friends ko ang pagiging close namin ni Greg. Tinatanong na nila ako kung ano ba talaga kami. Sa gitna ng mga panunukso, nagkatinginan na lang kami ni Greg at napangiti. Yes! Kahit parang malabo, deep inside kilig na kilig talaga ako. Sa loob-loob ko, sige lang, tuksuhin niyo pa kami. Sige lang, tuksuhin niyo lang kami. Iniisip ko din na baka yun na ang way ni Lord para maklaro na talaga kung ano nga ba kami ni Greg sa isa't isa. Hanggang sa tanungin na ako ni Greg ng masinsinan. Christine, mahal mo ba ako? Yes! Sarap naman nun. Sarap naman ang tanong na yan! I really don't know what to say. Parang nananaginip lang ata ako. Tumangulang ako bilang sagot. Then he asked me again. Ay, nag-inarte Oo, pa. arte-arte pa. Pera. Tagal-tagal mo pinangarap yan. Arte-arte pa sa dulo. Nakakainis. Mahal mo ba ako? Tumingin ka sa akin. Tumingin ka sa mga mata ko. Ang sabi ni Greg. Diyos ko, Lord, eto na ba yun? Again, tumangulang ako sa kanya. And for the third time, he asked me again. Christine, mahal mo ba ako? Ayoko ng tangulang. Gusto ko na malinaw na sagot. Yes! Na-imagine ko yung mukha. Oo nga! Na-imagine ko Pero yung... hihina. Water-water na si ate, pero yung bibig niyang liit, di ba? Siyempre, hindi na ako nagpakeme. Aarte pa ba ako? Palay na nga yung lumalapit sa manok. So I said, yes, oo, mahal kita. Yes! Ang babaw natin. Basang-basaan na. Oh. Napaihina sa sobrang Napaihi sa kilig. Nagkaroon ng pansamantalang katahimikan. He didn't say anything. He just kissed my hand and hugged me. After that, doon na lang siya nagsalita. Anong araw ba ngayon? So, tayo na? Girlfriend na kita? Boyfriend mo na ako? Yes! Kilig na kilig kami ni Christopher. Happy kami para sa'yo. I'm so happy! Then he hugged me again and gave me a kiss on my forehead. Halos tumalon na yung puso ko sa sobrang saya at sa sobrang kilig. Ang feeling ko parang nanalo ako ng jackpot sa loto. Many things happened in between those events. But just like the common saying, the rest is history. Napakabilis lang ng panahon at ilang buwan lang mula ngayon, magse-celebrate na kami ng aming 6th anniversary. In all those times, I never felt that I was just a rebound or just someone he used to spend time with. Lagi niya akong sinusuportahan. I have grown a lot, not just because of my family, but also because of him. Sabi ni Greg, maswerte daw siya sa akin. Pero ang totoo, ako ang maswerte sa kanya. He is family-oriented, one-woman man, may pangarap sa buhay, at sobrang malapit sa Diyos. And still the question remains, paano mo nasabing si Greg na nga? Looking back 4 or 5 years ago, the answer to that question was with me all along. It's not what I feel for him. It's what I don't feel for anyone else. Ganda nun ah!
Pakiulit nga. Ganda. It's not what I feel for him. It's what I don't feel for anyone else. Hindi kasing perpekto na mga fairy tale ang story namin. Maraming hindi pagkakaunawaan, maraming shortcomings, may mga pag-aaway. Minsan nga naghihiwalay pa eh. Pero sabi nga nila, love is worth all the pain and risk. Hindi lang siguro kami natatakot magmahal. Sa aming pag-iibigan, laban lang kami ng laban. Ako po si Christine, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Ang dami na inggit. Meron na usong may nausong tawag dito, movie sa Netflix. Ano siya To All the Boys I Loved Before. Oo. So ang dami ko na nababasa na reviews tungkol dito na very high schoolish, parang very high school pero sobrang nakakilig. So sobrang curious ko. Tinapos ko siya kagabi. Tapos kilig na kilig ako hanggang ngayon. Dala-dala ko siya. Kasi nakakakilig talaga eh. Ang sarap ng feeling na kiligin. So alam mo yun. Oo naman, and it's for free mga kaibigan. Kung kinikilig ka, namnamin mo yan hanggang sa mapaihi ka. Kasi ang sarap po ng ganung pakiramdam at wala kang babayaran dyan. Tama, di ba? And we are happy, Christine, na naramdaman mo yung kilig na yan, di ba? And we are happy for you kasi dati pangarap mo lang si Greg. Di ba? Ngayon Diba? sa'yo na. Correct. Di ba dati inaamoy-amoy mo lang, ngayon Tama. natitikman mo na. Dati hanggang tingin, Diba? ngayon mahimas na. Di ba? Parang hamburger lang yan. Di ba pag napadaan ka sa isang burger burger stand. Ang sarap tingnan, pag napadaan sarap ka, ang titigan. bango-bango niya. Correct. Wala kang pambili. Ngayon, di ba may Diba? pambili ka na, nakakain mo na. Correct, totoo So yan. ganun din kay Greg. Dati naaamoy mo lang siya. Pag dumadaan sa gilid mo, ngayon nakakain mo na siya. Na-imagine ko talaga yung tinanong siya na yung tumataas pa yung balikat Oo, niya. yung Inililiit yung sarili niya. ang lit-lit na sarili, yung lit-lit ng bibig niya. We are happy for you, Kabisyo. Sana naman mag-flow into something really deeper. Magsi 6 years na. So, ibig Yes. sabihin, kung man right age, I don't know kung ilang taon na kayo, baka naman nag-aaral pa kayo. So, wag din kayo magmadali. Di ba? So, Sana, i-level up na, kumbaga. di ba? Why not? Ang dami tuloy totoo na nainggit no, sa mga searching for love, lalong-lalo na ngayon na Burr months. Di ba may ganun tayong feels minsan na sana bago mag-Christmas magkaroon ako ng jowa. Meron na ulit. May Nako. magpapakilig na sa akin. Para hindi malamig ang paso ko. Malay mo, maging kagaya ka din. Anong pangalan ng babae? Christine. Maging kagaya ka rin ni Christine. Di ba? Na natupad ang kanyang pangarap. Siguro talagang meant to be kayo for each other. Ganun lang naman yun. Ay, mas maganda nga kasi medyo tumagal at mas, kumbaga, worth it yung Nagkakilala. Tama. Kasi kung napaaga yung relasyon ninyo, baka hindi din kayo tumagal. Oo, baka hinog sa pilit, kumbaga. Mga ganon. Nakakatuwa. Salamat. Ang sarap kasing makinig ulit ng mga ganitong kwento. Yung tipong kasi pag nakakarinig ka ng mga ganitong stories, parang you are promoting love. At ang sarap ng ganung pakiramdam, hindi yung puro negative na lagi napapakinggan natin, puro mabibigat yung nararamdaman natin. Correct. Pag nakakita ka ng ganito, talagang it uplifts your emotions. Correct. Diba? Nakakakilig ka naman. Christine, thank you for making us feel kilig today. Salamat sa cute mong kwento, diba? And we pray na ikaw na tambalanisa namin na nakatuto ngayon who is searching for love, maramdaman mo rin kung ano yung naramdaman ni Christine o nararamdaman ni Christine at ni Greg para sa isa't isa. Oh, diba? lahat tayo dadaan sa ganyang klase ng aspeto, di ba? Gusto ko yung Kikiligin at kikiligin Oo, talaga gusto ko tayo. yung sinabi niya na na yung nararamdaman ko kay Greg ay hindi ko nararamdaman sa iba. Oh, exceptional, Oo, no? exceptional. Kaya niya nasabing that Greg is the one because what I feel for him is something that I've never felt to yes. anyone else. Saka ito Diba? siguro din magandang din to na yung nakwento ni Christine sa mga mag-asawa na balikan nyo yung mga moments ninyo kung paano kayo nagkakilala. Correct. Minsan Diba? masarap din balikan yung mga Correct. Yung mga panahon na kilig kayo sa isa't isa, yung magkasalubong nga lang kayo, kanyari mag-meet kayo sa mall, yung di ba natanaw mo pa lang siya, kinikilig ka na nun eh. Di ba? Tama, Tapos tama. yung time na nanood kayo ng sine, gumagapang yung kamay niya papunta sa balikat mo.
Mukhang masarap ang kwentuhan. Balikat lang ba gumapang? Ewan ko ba, ang daming malilikod na kami pag nasa loob ng sinihan eh. Yung nanonood kayo ng Tootsie-Roll, yung pinapakain mo sa ng Tootsie-Roll. Nanonood kayo sinihan na tapos yung Tootsie-Roll, sige, lukutin mo. Hindi ko alam kung uso pa siya ngayon. No? Anong gusto mong baunin natin sa loob? Tootsie-Roll. Tanghenyo eh. Sa bagay, madami naman nag-enjoy sa Tootsie-Roll eh. Oo. And ako, I agree with what Tanghenyo said na kung hindi mo man mararamdaman na yung kilig na yan kasi na 10 years in marriage na kayo or 20 years o kaya very long in a relationship, it's nice to look back paminsan-minsan yung feel sa ganong klaseng feeling. Oo, yung mga kilig days ninyo. Saka masarap pag-usapan yung magkwentuhan kayo ng may ibang tao na Tama. o ako, ito yung ginawa mo sa akin. Oo, correct. Masarap sa pag-usapan. Diba ganito ka dati sa akin? Oo, Yan, tapos mga bubugbugin ka ganon. ng asawa mo. Pinapahiya mo ko. Pero cute yun eh. Oo, kaya. Kasi manunumbalik na parang, oo nga no, dati ganun tayo. Na-imagine ko, di ba kunyari, pag tinutokso ka ng mga kaibigan mo, ng mga, kung sino man nakapalibot sa inyo na nakakaalam ng love story ninyo, tapos tinutokso ka, kunyari, ayaw-ayaw ka pa eh. Oo, Pero God. deep inside, totoo yun, nakilig ka, papaluin mo pa, ano ka ba, huwag nga kayong ganyan. Pero gusto mo naman, tinutokso Diba? kayo. Tingnan mo yung sabi ni Christine. Oo. Sa utak-utak ka, sige lang, tuksin nyo lang kami. Para kayong sira, tigmigil nga kayong dalawa dyan. Ano ba naman kayo? Magkakaroon ka ng invisible version siya. Arte-arte mo, di ba? O, hello sa mga kinikilig ngayon. At para sa'yo na naghahanap ng kakakiligan, huwag kang mag-alala, dadating din naman yung pagkakilig na yan sa tama. Try mo magpigil lang ihi, tapos pag umihi ka, kikiligin ka rin. Oo, talaga, matagal-tagal yun eh. Balisaw-saw dawan. Nakakaloka, no? Ihi na lang ang dahilan ng pagkakilig. Ay, nako. Mga kabihisa, kung meron din kayong kilig stories that you wanna share with us, pwede nyo kaming i-email, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating ilalahad sa mga susunod na araw. Thank you very much mga kabisyo. Batiin na natin ang magandang morning and happy listening kay Miss Saysay o Sisi ba ito, Ilada na Aklan Catholic College, and happy birthday kay Miss Shaina Nicole Salido Tonel. Thank you for tuning in. Maraming salamat sa inyo. At mamaya, nako, antabay lamang po kayo mga kaibigan nating super. Sino naman kaya ang liligaya dahil mabibigyan ng libreng boundary sa programa ng Tambalan. Correct. Kaya antabayanan niyo po yan. Simon Tan, good morning. O siya mga kabisyo, muli ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio Kengres Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programa Station number 1 SM Radio Station.